sang-ayon naman ang ilang ekonomista na posibleng sumadsad pa sa 65 hanggang 68 pesos ang halaga ng piso kontra dolyar. Kailangan na raw ng pangmatagalang solusyon dahil limitado lang ang kayang gawin ng Bangko Sentral ng Pilipinas para matulungang lumakas ang piso. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Nangangamba ang mga ekonomista na lumagpak pa sa hanggang 65 pesos ang palitan ng piso kada dolyar. Bagamat bahagyang nakabawi ang piso kontra dolyar kahapon sa 58.98 pesos. Isang sentimo lang ang itinaas nito kumpara sa all-time low na 58.99 noong Martes. At bago nagsara ang foreign exchange trading kahapon, sumadsad pa sa 59 pesos ang palitan sa isang banda ng intraday trading. Yung sinasabi ni Representative Salceda, most likely yung 65 to 68 could eventually materialize. But ako, in the near term, which is probably between now and year end, we could probably hit 6180 or be 6190 before we eventually get to see some adjustments. Ang pagtataas ng interest rate ng Amerika pa rin ang itinuturong dahilan sa paghina ng piso. Hakbang ito ng Estados Unidos laban sa paglobo ng inflation doon. Dahil sa mas mataas na interest rate ng Amerika, mas naglalagak ng pera doon ang mga investor dahil mas malaki ang tubo ng kanilang kapital. Lumalakas tuloy ang demand sa dolyares, kaya tumataas ang halaga nito. Hanggang matapos ang US na may balik nila ang inflation from 14 to 2%. Ang kanilang policy rule 2, policy rule natin 4, 2 to 4. Yung interest rate dito sa atin, enough na yan for 2 to 4. Sa US, hindi. Ang problema, nasa isang mundo tayo na halos 150 trillion ang pera na umiikot. So pag sinabing benta ko peso, bili ako dollar, goodbye tayo. Sabi ni dating Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia, dapat mas maging agresibo ang Bangko Sentral sa pagtataas ng interest rates ng Pilipinas. Noong nakaraang linggo, nagtaas ang Bangko Sentral ng interest rate ng 50 basis points o kalahating puntos sa 4.25%. Ito ang benchmark o basehan ng mga bangko para sa kanilang mga produkto, katulad ng deposit at credit card loans. I think our central bank may increase our next policy rate by 75 basis points also to be able to match the increase in Federal Reserve Board interest rates in the US. Pero para kay Salceda, limitado lang ang kayang gawin ng BSP. Pangmatagalan daw dapat ang solusyon ng gobyerno gaya ng pagpapalakas ng agrikultura. Sang-ayon dito si Pernia. We really have to do something about our agricultural productivity. We have been neglecting our agriculture. That's the problem. Ang ilang OFW na sinasabing na ikinabang sa paglakas ng dolyar, umaaray din. Kahit kasi mas malaki ang halaga ng palitan, kung magpapadala sila ng pera sa Pilipinas, lumalaki rin ang gastos dahil sa mahal ng bilihin dito. Malaki yung bilihin, makakauwi ka nga ng malaking pera, babawiin ka naman doon sa mga gastos mo sa pag-araw-araw. Pero wag gawin, unti-unti rin mauubos pag hindi mo na-control yung pera mo. Sabi ni Ravelas, para makatulong sa pagbaba ng presyo, dapat solusyonan ng imported na mga produkto. We need to attract companies to manufacture in the Philippines, but not in the PEZA zone. Kasi sa PEZA zone, pa-export yan eh. It doesn't benefit us. People will buy more imported products. But if these products will be manufactured here, it will be cheaper. Nauna nang sinabi ng mga ekonomista na babalik ang sigla ng piso ngayong bear months. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.